ayan, magkakasama na naman po tayo. Ako po ang inyong host, si Miss Sarah Brackensick. And welcome po sa show ko na show mo na show ng bayan, ang It's Good! So, para sa ngayon pa lang po kami makakasama, welcome po sa aming channel. Ikikwento ko lang briefly kung ano ba ang It's Good. So, nabuo ang It's Good dahil nagkaroon ng pandemic. So, ito ay isang cooking show kung saan makakasama namin yung mga katrabaho namin sa industriya. So, merong directors, writers, cinematographers, and of course, may chance kayong makilala ang inyong mga paboritong artista o ang inyong iniidolong artista. So, wag na po nating patagalin. Tawagin na natin ang napakahusay na singer-composer, Miss Yeng Constantino. Miss Yeng! Miss Sarah, hello po. So, Miss Yeng, eto na. Ano po ba ang inyong inihanda para sa audience natin today? Una sa lahat, I want to say thank you na pinag-guest mo ako dito kasi ito ang bagong discovery ko sa sarili ko. Medyo gumaling ako sa pagluluto dahil sa pandemic. So I'm very happy na masashare ko sa kanila itong isa sa paborito ko niluluto ngayong pandemic. Kinopya ko to sa isang restaurant na kinainan namin ng asawa ko. Hindi ko alam kung anong tawag, pero ang tawag ko rito, Thai eggplant basil. Ganon, kemerut. So, kasama yung eggplant, basil, kemerut. Yun yung isang... Oo. Pwede bang yung ilagay sa title, kemerut? Okay. So, ano po ang mga ingredients ng inyong pa-eggplant? Of course, may eggplant. Charot. Yes, syempre. Yan ang unang-una nating sangkap. Kailangan tayo ng talong. Kailangan natin ng bawang, sibuyas, staple ng Asian cuisine. Kailangan natin ng basil, of course. Tapos, yung dalawang pampalasa natin, which is yung brown sugar and kahit anong klaseng toyo pero for today, ang gagamitin ko ay mushroom soy sauce. Yan. First time kong gagamitin to, nabili ko lang sa grocery. So, I'm very excited. Sa mga hindi nakakaalam, isa akong vegetarian. So, kaya walang halong karne itong lulutuin natin. Okay. Carry. So, okay lang ba, Miss Yeng, na habang nagluluto ka o nagpe-prepare ka, meron ako mga questions. Oo naman. Sige lang. Mga eme-eming questions na paandar, ganyan. Sige, Para lang mas sige. makilala ka ng mga otauchi. Tauchi. May bago ko natutunan sa'yo, Utauchi. So, Miss Yeng, go! Simulan na po natin. Sindihan na natin ang kalan. Yes. Actually, bago tayo mag-start, pinrihit ko na tong kawali tsaka itong kalan natin. So, ang una natin gagawin is piprito natin itong mga talong. Okay. Piprito muna natin. Yan ang sekreto dito. Before, tinry ko to na hindi finry itong eggplants. Napakasagwa pala ng lasa. So, hindi ko nakopya yung kinain namin sa restaurant. So, naging tradition ko na, Miss Sarah, na talagang i-pre-fry. Yan. Okay. Kaya yan ang ginagawa natin. Pero hindi naman yung pritong-prito. As in, medyo... Prito talaga. Prito talaga. Prito talaga. Kailangan i-pre-fry siya kasi mamaya para ma-absorb nung eggplants yung ating mga seasoning. Tsaka ganito yung texture talaga na kinain namin sa bandang Green Hills yun. Ewan ko lang baka hindi na bukas yung Thai restaurant na yun. So, dahil vegetarian ka, may specific na oil ka bang ginagamit? Well, sabi nila, masama daw yung olive oil. Pero yun talaga yung nakasanayan ko na olive oil talaga yung oil na ginagamit naming mag-asawa ever since. Kami din eh. 5 years oil. na. 5 years na kaming vegetarian ng Sarah. Ang bongga. Ano yan, mga kalahating kilong talong, ma'ams? Mga 4 na medium size na eggplants to. So, medyo madami. And sulit naman to for tonight kasi yung asawa ko malakas kumain. So, talagang walang leftover. So, okay to. So, ayan, Miss Yeng. Pwede ba ikaw na lang magkwento muna kung ano yung story mo? PDA, di ba? Pinoy Dream Academy. Oh, yun. Yes. So, bago yun, ano muna yung story mo? Ano muna si Yeng? Ano yun, before Pinoy Dream Academy, nagtatrabaho ko sa mga bars sa Marikina. Tumutugtog ako with my iba-ibang bands. May acoustic band ako, may show band ako. Tapos yung pinaka-best friends ko, yung rock band namin, talagang may hanap buhay na. Okay. Nagtapos ako ng high school pero hindi na ako nag-college kasi pinangarap ko maging UP student. Tapos na-disheartened ako nung
upkat ako tapos hindi ako pumasa. Sobra ako na-depress. Sabi ko sa tatay ko, parang kailangan kong bumuelo. Gusto kong mag-stop muna. Tsaka total, yung kapatid ko naman, mag-aaral pa. So sabi ko, siya muna yung unahin kasi hindi rin naman kami ganun kami kaya. So, hindi na ako nakapag-upkat ulit dahil nag-audition na ako sa mga iba't ibang singing competitions. Ano talaga, talagang ordinaryong musician talaga. As in, naghihintay ka ng tip gabi-gabi na sana pag may nag-request ng kanta, may magbibigay sa'yo kahit 100 pesos or 150 or 50 pesos. Kasi sa mga hindi nakakaalam, no, per night tumutugtog ako ng 3 sets, which is 30 to 35 songs a night. Tapos 250 pesos lang yung talent fee ko. Oo, sobrang hirap talaga. Pero I can say na naging part yun ng growth ko as a performer kasi grabe, ang laki ng ginrow sa musicality ko and also paano ko mag-connect with the audience. So yun, ang life ko before Pinoy Dream Academy. Okay. So, sino nag-ano sa'yo na sumali sa Pinoy Dream? Sino nag-joke? Nag-udyok? Ang lalim. Gusto ko yung salitang yan. Ang nag-udyok sa akin ay yung kapatid ko. Kasi actually, before Pinoy Dream Academy, pagod na ako. Marami na akong nasalihan na singing, hindi lang singing competitions. Actually, mga artista searches, like, meron din sa GMA actually, tsaka ABS of course. Star Circle Quest, Starstruck. Pero eventually, napagod ako. Sobrang discouraged. Sabi ko, parang di naman ako nakakapasok. Nagpahinga ako for a time, banda-banda lang. Until one day, nakita ng kapatid ko sa TV yung commercial ng Pinoy Dream Academy. Tapos naghahanap sila ng mga singer-songwriters. Tapos sabi ng kapatid ko, mag-audition ka kaya? Baka dyan ka na pala rin kasi singer-songwriter ka. Kaya nagulat ako. Yun yung, grabe, sunod-sunod. Parang 4 na layers ng audition kasi sinasala nila, di ba? Parang, uy, nakakagulat to kasi hindi pa nangyari sa akin ever yun sa dinami-dami ng reality shows na sinalihan ko. Yung acting naman, Yun. kailan nag-start yung sa acting career mo? Wait lang itong eggplant natin, sakto. Binaliktad go ko na lang. lahat kasi para hindi masunog totally. Sa kakadaldal ko, feeling ko nasunog yung iba. Eto, nakabaligtad na. Nabaliktad natin. Yung sa acting naman, siguro, nung point ng career ko na feeling ko pwede na ako mag-explore, syempre you have to establish yourself muna sa isang larangan. Tapos nung na-feel ko na, uy, parang nagkaroon na ako, nag-rooted na ako sa singing, tsaka na-build ko na yung image ko as a singer-songwriter, pwede na ako mag-explore. So, ayun, may nag-alok ng isang role. May movie for Cinema One. Gusto mo bang itry daw? Gusto mo bang mag-acting? Bagay daw sa'yo yung character. Sabi ko, patingin muna nung script. Tapos nung binasa ko, mga first few pages pa lang, sabi ko, ay, sakto to. Kung may gagawin akong pelikula, which is ito yung title ng first indie film ko, yung Shift. Sabi ko, ito yung pinaka magandang, in a way, first project dahil yung karakter nung babae, si Estela, is very close to who I am. So, I think hindi siya magiging super hard. Ano yung mga challenges pag pinagsasabay mo yung acting tsaka yung singing? Pagka may movie ako ginagawa, talagang usually pinablock off namin yung mga schedules naman kaya hindi siya naging super struggle for me. Kasi kailangan talaga bibigyan mo ng time kung ano yung gagawin mo tsaka para makafocus ka. So at times, they would block mga 3 shooting days. So block yun for that. Hindi ako magsischedule ng singing. With acting, talagang magda-dive ka deep to the character, ano yung psyche niya. Ang pinaka mahirap, I think, na ginawa ko itong huli sa TVA kasi napakahinhin na babae at feminine yung karakter kong si Joy sa Write About Love. So doon talaga parang kailangan ko mag-tap into different place in my heart para ma-act ko talaga siya. Go, Yeng! Anong next na Churot! Sa kakachika natin ni Sarah, tapos na itong aking piniprito. So, itatransfer na natin into a bowl para ibukod na natin siya. Ayan, bubukod na natin. Hindi naman siya nasunog, Yeng, no? Kasi sa screen ko, Kakadaldal. ang itim. Okay siya. Ganto naman siya talaga. Oo. Ayan. Masarap yan pag ganyan siya. Okay, na-transfer na natin dito sa bowl na to. Ngayon, ang gagawin ko na is maggigisa na ako ng
sibuyas at bawang. And konting na lang oil kasi nag-oil na tayo dun sa ating eggplant. So pagsasabayin ko na usually, iba, pagkahiwalay pa, inuuna kunyari yung Bawang. Tempur Una nila yung bawang. Alam mo, nakakatawa. Dahil kayo kausap ko, nagigilinggo ako. Pero na normal basis dito sa bahay, hindi naman ako nagigilinggo. Pero dahil sa ikaw yung kausap ko, parang nag-automatic ako. Carry lang yan, te. Ko. Kung saan ka mas Eto na komportable. So, ano yan? Mga ilang bawang? Ilang perasong bawang? Kasi yung isang buong bawang. Naku! Marami, pinigilan ko nga yung sarili ko dito kasi baka i-judge ako ng mga Actually, isang ganun ang tawag nga dito, clove. Oo. Tapos isang perasong sibuyas din. O isang buo na ganun. Pero ito, mga siguro, kinalahati ko lang. Tapos isang buong sibuyas. Okay. Ayan, from this point on, Miss Sarah, mabilis na ito. So, eto na, tapos na natin igisa. O dahil mabilis dyan, ipapasok ko na ang mabilisan ko ring tanong, eh. Yes, so, paano yes. mo binabalanse ang career mo sa personal life mo? I think itong pandemic is Nakabawi ka. Parang nakaka-awaken na parang ano ba yung talagang importante sa akin. So, importante naman yung career and all. Mhm. Pero siguro, dito sa pandemic na to, maraming pangit na nangyari, pero isa sa pinagpapasalamat ko sa Diyos is na-strengthen talaga yung relationship namin niyan. Mas nagkakilala pa kami. Sa 5 years namin na kasal na, parang feeling ko ngayong pandemic yung pinakamarami naming away. I thought before, kaya hindi kami nag-aaway kasi sobrang okay kami. Pero ibig sabihin pala, kulang yung time spent with each other. So ngayon na pandemic, araw-araw magkasama. So minsan nagka-clash talaga, which is very important. Dati na-weirdoan ako, bakit yung ibang couples, paragi sila nag-aaway? Bakit kami hindi niyan kami nag-aaway? So I thought strength yun. Pero ngayon na-appreciate ko yung pagbubungguan namin. Kasi doon ko mas nakilala siyan. Tsaka doon ko siya mas nakita kung paano ko ba siya masiserve, paano ko siya mamamahal. Kasi ako mismo, napupurun ako as a person. Well, ako nakaka-relate kasi share ko lang mabilis, kami muntik na rin maghiwalay. Maghiwalay last year dahil sa career. Okay, moving forward, kailan kayo nagsimulang maging vegetarian pareho? 5 years ago, nung pareho kaming sumasakit yung batok kakakain sa restaurants. Pero feeling ko na high blood kami niyan. So nag-decide kami, sabi ko parang kailangan natin mag-live ng healthier life. So doon kami nag-switch talaga 5 years ago na. Sige, mag-veget. As in the next day nag-decide lang kami, tanggalin na natin yung karne. Ay, hindi pala. The next day, nag-pescatarian kami kaagad. Nung nag-decide kami, wala na agad pork, beef, chicken. Tinira lang namin is fish tapos vegetables. Sabi ko, grabe, ang drastic nung change. Pero sobrang worth it naman. Bongga. Yan, yung mga hindi mo inaakala na magagawa mo, na naggagawa mo na ngayon. Dahil naging successful ka sa career mo bilang singer, actor, composer. Una sa lahat, bago ko sagutin yan, tapos na ako mag-gisa. Okay. Pinatay ko actually, habang nagdadaldalan tayo, pinatay ko kasi baka masurog ko Okay, itong binigis ako. junahin mo yan, Day. Una, ilalagay na natin itong eggplant na ating pin-refry dito sa ating ginisa. Yes, sa Okay. sibuyas at bawang. Ito, minix na natin. Mahinang apoy lang to kasi tayo ay nagdadaldalan. So, yan, sasagutin ko na yung katanungan mo, Miss Sarah. Ang biggest change talaga, ang pinaka-proud ako, una sa lahat, nabilang ko ng farm yung tatay ko sa Quezon, which is dream niya. So, yun yung super proud ako kasi papa's girl ako eh. So, marami sa show business, mama's girl. Mama ko kasi stricto, pero tatay ko sobra talaga ako na baby. So, isa yun sa mga happy ako na nabigay ko sa kanya. So, doon ang hometown nila talaga, Quezon, Beth. Hindi, Bulacan yung tatay ko. Ang nanay ko naman ay Bicolana. Pero doon kasi nila nakita yung Yung lupa. farmland. Okay. Tama. So, yun. Siyempre, isa pa din sa mga na-achieve ko na hindi ako makapaniwala. Siguro yung, for me ang pinakatotoong sagot dyan is yung hanggang ngayon nandito pa ako sa industriya. Akin, sobrang achievement yun sa akin na hanggang ngayon, kilala pa rin ako ng mga tao, tsaka naaalala pa rin nila yung mga kanta ko. Sa akin yun yung parang wow. Hindi mangyayari na maikli ka lang dito sa industriya, Yeng. Kasi mabait ka, tsaka
masarap kang katrabaho. Tingnan mo nga, napaunlakan mo kami. Ay, nako! Siyempre, TBA Yun pa. ang sikreto. Sabi ni Direk Mario J sa akin, ang sikreto talaga para tumagal ka sa industriya ay hindi dahil sa talented ka o mahusay ka, kundi dahil magaling kang makisama, marunong kang Wow, grabe. Yun, ganon. Wala akong measurement ni Sarah kasi ako ay by intuition nagluluto. Oo, actually, yan naman ang mga Pilipino. Oo, ganun, di ba? Di ba? Eto na nga ang brown sugar nilalagay ko na after the soy sauce. So, ang nilagay ko for today, dahil na-feel ko ang mahiwagang kutsara, ang sinabi niya, ano lang daw, 2 kutsara lang daw. So, 2 kutsara lang yung nilagay ko. Ayan, tapos, ang last nating ilalagay ni Sarah ay itong ang basil na. Basil na yan. Yo. So, Yeng, nabalitaan ko, ikaw Yes. daw ay napunta sa gardening bilang yung fooder mo ay may farm. So, yung basil ba na yan ay galing sa iyong garden? Yes! I'm so proud. Oh, ganun talaga ako. Yes! I'm very proud. Kasi, meron na kaming eggplants, okra, ampalaya. Ito nga basil, may mga rosemary kami dyan sa garden. Dahil sa pandemic na ito, isa pa na-discover namin, kaya pala namin niyan magtanim ng ganito. So, okay siya. Urban gardening. Ano advice mo sa kanila, sa mga viewers? Advice? For making their garden, their own garden, yun nga. Alam mo, ayoko rin magmarunong kasi yung asawa ko talagang gumagawa lahat. So, mag-YouTube. Mag-YouTube kayo. So, sa akin, ang pinakamalaking tip dyan is lahat ng kailangan nyo hanapin nasa YouTube na. So, or check out nyo yung channel ng asawa ko na Yan Asuncion. Andun yung DIY palette, garden bed namin. So, Bongga. ayan, Miss Sarah, tapos na tayo. Tapos na. Ayan, Tapos na tikman mo na. Tikman mo na. Kasi Ito, transfer ko na. titignan na lang namin ang itsura mo kung i-gauge namin kung masarap o ano. Based sa facial expression. Lalapit ko sa camera. Oh, go! Eto na nga, ladies and gentlemen. Ito na ang ating So, ganyan talaga yung kulay niya, huwag kayo matakot. Talagang ganyan yung eggplant. Bongga. O, dali, tikman mo na. Mabalik ka na sa pwesto mo. Napakabango. Sobrang bango. Pero, Yeng, saan ka ba natuto magluto? Sa YouTube nga din. YouTube. Hindi ka man lang yung YouTube nagbana sa lang nanay din. mo or tatay mo, YouTube talaga. Ay, yung nanay ko talagang magaling magluto. Pero hindi niya kasi ako naturuan magluto kasi nag-focus kami sa singing ko. So wala akong alam, bago ako mag-asawa, wala akong alam sa paghugas ng pinggan, mga ganyan-ganyan. Kahit di naman kami kayamanan since na-focus nga into singing, wala. Kaya YouTube ang aking ina pagdating sa pagluluto. Titikman ko na, Miss Sarah. Oh, go lang. Ang sarap. Oh. Sana may kanin. Sabi ko sa'yo, magluto ko ng kanin agad. Love! Hi! Hi ka. Hello! Come, Sarap! Masarap daw. Kakaiba yung mushroom soy sauce. magsusubscribe doon siya sa channel. Talaga? Thank you. Oh, sabihin mo masarap. Sobrang sarap ng luto ni Yeng. Though, iba to ngayon kasi iba yung soy sauce na ginamit niya, pero iba rin yung lasa, nagkaroon ng Mushroomy mushroom, taste. may anggo ng mushroom, no? Yeah. Very good. Yay! Yeah, maraming salamat po ulit, Miss Yeng Constantino, at napaunlakan mo kami. Maraming salamat din syempre sa'yo dahil ang sarap mong kausap. Ba? Hindi masyado. Or wait lang, Yeng, bigyan kita ng chance. Chance talaga. Mag-promote, mag-plug yung mga susunod mong projects. Dahil alam mo ba na meron tayong milyong subscribers? Wow! Charet lang. Pero ito na yung feeling ko, talagang parating na ang maraming subscribers. Feeling ko dahil sa'yo, chareng! Naks! Sobrang love ko talaga ang TBA. So, maraming salamat sa TBA for guesting me again. At syempre po, sana sundan niyo ako sa lahat ng social media platforms ko, sa aking Facebook, at Yeng Constantino Real, sa Twitter, at Yeng Plugged In, sa Instagram, at Yeng, at sa aking YouTube channel, Yeng Constantino Official. Ayan.
marami akong i-announce sa aking YouTube channel very soon. So, mga updates tungkol sa aking buhay, mga malalaking changes. So, sana po ay abangan nyo yan. So, ayan, Miss Yang, thank you talaga. Thank you so much dahil pinauna ka na kami. So, ayan guys, maraming salamat po sa panonood at sana ay may natutunan kayo sa ipinakita ni Miss Yang. So, magkita-kita po tayo ulit sa susunod na episode na It's Good! Yay! Thank you, Miss Yang! Thank you! Oh, enjoy na. Ituloy niyo na yung pagkain niyo ng asawa mo. Salamat! Bye! Bye! So of course, It's Good would like to thank Dizon Farms. Maraming salamat po. Hi everyone! Ako po si Yen Constantino. Sana po ay nagustuhan ninyo ang episode namin ng It's Good! At syempre, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe na ngayon na sa PBA YouTube channel. Salamat!